Mabay! Bahan na tapon. Hindi ako sudah karon mabayo. Dara. Nagkumbaan nito karon. Nanghina na mo? Oh. Dara. Kumba. Kung sa dugayan nga bay. Kumbati na. Hindi mo ba yun? Kumaw. Grabe ka namin mo ba eh. Bakit yung trip mo ba eh? Dami ka sumboy. Ngayon na lang mo ba eh. Lamit tayong kumba mo ba eh. Ako saan siya kuan mo bay? Iadobo. Nampo ka man akong gumba. Ba? Ano ba ya? Ano? Kumbati bagus. Kay kumba yung sunod karon. Hinay lang sa mga bay. Ano ka? Karne. Init ka mga bay. Ang gamay ah. Ba't yung talo mga bay? Gamay kalaw. Dami kayo ni mga bay. Adobo dami. Dami ka sa tong kumba karon kay karneng baboy ba? Dami kayong humba mga bay. Yan mga bay. Ito yung minta. Sini. Manok na siya. Ako siya walang pagmanok. Tingin kumba. Dami kayong humba mga bay. No? Agoy, kalamit mga bay. Kung batihan ninyo. Huwag lang yung mga bay. Ayaw. Ilan na rin bago sa mga bay? Huwag ni Lawis West. Lamit kayo mukhaon mga bay. Kay di sa kabulo. Oh, si mga bay, salamat. Magawa lang, salamat lang.